DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Mga nakalap na impormasyon, balita sa taong bayan, pagsiyasat sa mga kwentong may pinanggagalingan, paghimay ng mga isyu at detalye na bumubuo ng pampublikong usapin, eksaktong impormasyon, detalyadong balita, komprehensibong diskursyon ng mga isyu at mga matalinong paghimay sa mga usapin. Ito ang Aligwas Pangasinan Ilocano. Balita, talakayan at serbisyo publiko sa radyo. Aligwas Pangasinan Ilocano. Samahan ang maestro ng balita at impormasyon na si Jonathan Ortega. Aligwas Pangasinan Ilocano. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 6:30 ng gabi. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Aligwas, Pangasinan, Ilocano. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang araw, Pangasinan. Muli po nagbabalik ang programang maghahatid po sa inyo ng mga importanteng impormasyon at mga maiinit na balita at issue na dito nyo po maririnig sa programang API Aligwas Pangasinan Ilocano. Makakasama nyo po ako mula alas 5 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. At kasama rin natin sa ating technical control ang aking co-pilot for today, ang ating sound engineer na si Dennis Palaganas. Good afternoon, Dad. Masantos ang araw at sikay namin kapaborito. Ngayon po ay araw ng Huwebes, Thursday, May 15, 2025. Isang magandang hapon po sa inyong lahat. Marahil siguro marami sa inyo ang naabutan na naman ng malakas na ulan, ano? Kaya lagi po tayong umantabay, no, sa mga thunderstorm advisory po ng ating Pag-asa. Importante po yan, lalo-lalo na kapag thunderstorm, alam nyo, 5 minuto lang ang pagitan, biglang nagbabago na yung panahon, ano? Maya't maya maaraw. Paglabas nyo ng bahay, biglang madilim na agad. Ganyan kabilis, no, ang thunderstorm. At ngayon nga po, naglabas ng thunderstorm advisory ang Pag-asa, no, at nagbigay babala sa Dagupan City, Mangaldan at San Fabian na posibleng makaranas ng pag-uulan at malakas na pagkulog at pagkidlat o yung thunderstorm. Pag ganyan mga mayroong thunderstorm, sumilong po tayo mga kapaborito. At maging mga kapaborito natin dyan sa mga bayan ng Basista, Binmalay, Bugalyon, Kalasyaw, Malasiki at Santa Barbara. Kayo rin po ay makararanas ng thunderstorm ayon sa Pag-asa, no, sa loob ng 1 o 2 oras. Kaya mag-ingat-ingat po tayo, ha. Meron akong nabasa, no, 2 miyembro ng Philippine National Police, ating mga kapaboritong PNP, ano, ay tinamaan umano ng kidlat. Kaya syempre alam nyo, kapag ganyan nagro-roving po ang ating pulisya, no, nagfo-foot patrol po sila, ay talagang andyan sila sa mga kalsada, no. Kaya naman hindi mo rin sukat akalain na sila din ay matamaan ng kidlat. Kaya walang pinipili yan mga kapaborito, no. Para maging safe din tayo, huwag tayong gumagamit ng ating mga cellular phones o cellphones kapag mayroong nararanasang thunderstorm. At saka yung mga paggamit ng television, syempre ipatayin muna natin, ano, tanggalin po natin sa mga plug yung ating mga appliance para maiwasan po ang pagkasira. Pag ganyang thunderstorm, talagang malakas makasira yan.
Akala ko nga mga electronic appliances lang, no? Yung mga TV, radyo. Kaya pala pati electric pan, pati inverter na refrigerator tsaka mga inverter na aircon pwede palang maapektuhan. Ilan ng appliance ko ang natusta dahil sa thunderstorm. Kahit meron kang auto voltage regulator hindi yan naliligtas. Kaya kayo naman mga kapaborito, ingat-ingat po tayo, no? Doon sa mga nagmamaneho, nagmomotor, silong muna tayo dyan. Syempre, magandang hapon, Kuya Cesar Ian Urbano. Ayan ang ating poging-poging Dabber Cats. Hi, hello din sa ating mga kapaborito dyan po sa Development Bank of the Philippines, DBP. Busy sila dyan ngayong Huwebes. Hindi pa siguro nakauwi dahil malakas ang ulan. Ewan ko lang kung umuulan pa ngayon. Doon sa Tapuak, Lukaw, napakalakas ng ulan. At pagdating ko dito sa may Perez Boulevard, biglang wala namang ulan. Ambon-ambon, maya-maya labat. At syempre mga kapaborito, enjoy natin ang summer. Ilang araw pa lang ang nakalipas, syempre, after ng May 12 national and local elections. At nakita natin, nag-exercise tayo ng ating karapatang bumoto at gumana naman ang demokrasya sa ating Pilipinas, sa ating minamahal na bansa, no? At nakikita natin, malapit na rin matapos siguro at dapat mai-proclaim na rin yung ilang mga senador. Inaasahan siguro natin mga ilang oras o ilang araw na lang sana bukas, no? May proclaim na. May na-proclaim na ba? Mag-check tayo mamaya. At syempre dun sa mga nagplaplano ulit na magbakasyon, syempre alam ko marami sa inyo ang madatong. Syempre, no? Pinagpuyatan nyo yan. Pinaghirapan nyo yan. Gastusin nyo yan. Kung itabi nyo, pambili ng libro para sa darating na pasukan, pambili ng uniforme. Pag-isip-isipan natin, dahil 3 taon na naman po yan, mga kapaborito. Diba? Siyempre, yung mga nagbabalak bumiyahe, alamin po natin yung mga weather conditions sa mga lugar na pupuntahan po ninyo. At nagbigay pa rin ng nakataas pa rin yung pong Shellfish Bulletin number 1 mula po sa ating Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Ito po yung ating Shellfish Bulletin series, no? Ng 2025. Nakataas pa rin po yung pong babala, no? Dahil positibo pa rin daw sa paralytic shellfish poison, PSP. Ito yung toxic red tide. Yung pong mga nakuhang sample ng shellfish ascites o yung alamang mula po dyan sa coastal waters ng Bulinaw at Anda, Pangasinan. So hindi po yan safe na kainin. Kaya wag po tayo magha-harvest at magbebenta, no, sa mga palengke. Alam nyo, syempre, pag titignan nyo naman yung mga shellfish, mga talaba, for example, tahong, isa naman ang itsura niyan, hindi nyo naman madidistinguish dyan, no? Kung yan po ay na-harvest, no, mula po sa Anda or Bulinaw. Napakahirap din naman, syempre, no, na magkilatis. Meron bang paraan dyan? Pwede bang i-QR code na lang yan, no? Siyempre, yung mga nagtitinda naman, kailangan maging honest din po tayo para hindi po tayo makadisgrasya ng buhay ng mga tao, no? Seryosong bagay po itong red tide toxin dahil ito ay neurotoxin, no, na pwedeng magparalisa sa isang tao, no? At bagamat dun sa mga lugar, no, na hindi nabanggit dito sa lalawigan ng Pangasinan ay safe naman pong kumain. Basta just make sure na naluluto po yan mabuti at nalilinis. Importante po lahat ng mga pagkain na kinakain po natin ay na-prepare ng maayos at malinis, no, para tayo hindi magkasakit. Alam nyo, pag ganitong pumapasok na rin yung madalas na pag-uulan, madami na naman sa atin ang nagkakasakit.
Kaya mag-ingat-ingat po tayo, no? Yung mga food preparation po natin, kailangan siguraduhin malinis yan. At siguraduhin lutong-luto, no? Para po mamatay yung pong anumang mikrobyo o parasite dyan po sa mga ating kakainin. No? Pero safe naman yung iba pang mga makukuha natin mga shellfish sa ibang coastal waters. Maliban lang dito sa dalawang bayan na aking sinabi, ayon sa BFAR, itong bayan ng o coastal waters ng Bulinaw at ng Anda. Kaya sigurado apektado no yung apektado yung industriya ng mga magtatalaba at magtatahong. Maski yung mga lukan, mga kapaborito, apektado rin po yan. Siyempre, magandang hapon sa ating mga kapaborito dyan po sa bayan ng Mapandan. Magandang hapon. Congratulations po muli kay Mapandan Mayor Carl Christian Vega sa kanyang ikalawang termino bilang alkalde ng bayan ng Mapandan. Bagamat meron sila mga bagong elected officials din na makakasama for this term, syempre we're looking forward na magkakaroon pa rin ng pagkakaisa. Yan naman ang talagang ultimate goal ng lahat ng public servants, yung pagkakaroon ng pagkakaisa para makapagsilbi sa taong bayan, lalo na dyan sa mga kapaborito natin sa bayan ng Mapandan. Importante yan, sana maging smooth ulit yung magiging pagpapatakbo ng local government unit dyan po sa bayan ng Mapandan. At sana ay sa bagay, kaklase naman yata ni Mayor Carl Christian Vega ang ating bagong Vice Mayor dyan po sa bayan ng Mapandan, na si former mayor din ng Mapandan, si Vice Mayor Penulyar. Kalimutan ko yung first name ni Vice Mayor Naalala ko lang sa nickname. At syempre may mga new sets, may mga bagong pasok na councilors din po dyan, mga managlay na mga gagawa na mga lay, mga batas po, ordinansa. At isang booming town itong Mapandan, at sana ay magtuloy-tuloy yung pag-asenso ng mga negosyo, mga tao dyan po sa bayan ng Mapandan. At dyan naman si Mayor Carl Christian Vega, at marami naman po silang nagawa na rin sa kanilang unang termino. At isa nga dyan yung pagpapatayo ng mga stock, yung para sa ating mga PWDs na mga bata, para mabigyan sila ng physical therapy, yung therapeutic exercise. At syempre meron ng Super RHU dyan din sa bayan ng Mapandan. At importante talaga yung pagkakaisa o yung unity. Kaya hindi man na 10-0 gaya dyan sa Kalasyaw. 10-0 sila Mayor-elect Patrick Agustin Karamat dyan. Kaya inaasahan natin dyan syempre yung tuloy-tuloy na pagkakaroon ng development sa bayan ng Kalasyaw. At tulad po ng legasiya ng kanyang namayapang ina na si former Mayor Mamilin Maya Karamat, pagpapatuloy po nila yung pagkakaisa. Isa yan sa pinaka-importanting elemento sa pagpapatakbo ng isang gobyerno. Napakahirap po kasi talaga na ikaw ay magtatrabaho ng marami pong problema, at syempre yung smooth operation pa rin, yung pagpapatakbo ay importante po yan. At hinihiling ni Mayor-elect Patrick Agustin Karamat sa lahat ng employees, department heads, mga line agencies, ang PNP, BFP, DILG, DSWD at iba't iba pang mga ahensya ng gobyerno na makipagtulungan sa LGU Kalasyaw para maiusad at magkaroon ng mas magandang ekonomiya ang bayan ng Kalasyaw. At syempre pagpapatuloy naman daw ni Mayor-elect Patrick Agustin Karamat yung pong kanilang objective, isa na riyan ay yung pagpapayabong ng puto industry,
dahil yan ang isa sa mga pinupuntahan po talaga dyan sa bayan ng Kalasyaw. Napakaswerte nga ng Kalasyaw, at least meron po silang pinagmamalaking Kalasyaw Puto, no, na renowned din sa iba't ibang lugar. Lalo kapag sa Maynila, yung mga pinsan po ninyo, hahanapin nila dyan Kalasyaw Puto, no? So it's a trademark, no? At maganda dyan, mabigyan din ng tagging siguro at branding talaga, no? Kasi marami namang gumagawa ng puto no, maski dito sa Dagupan may mga gumagawa ng puto, pero kakaiba po talaga, no, yung lasa ng Kalasyaw Puto. Siguro sabi ko nga kahit anong bigas ang gamitin po riyan, talagang malalasahan mo talaga yung tamis ng puto, no? Ang suspecha ko diyan, yung tubig po diyan sa Kalasyaw matamis. Hindi ko rin ma-explain kung bakit, dahil nandiyan din yung 'di ba, yung pagawaan ng kilalang soft drinks, no? Kaya nga yung mga kamag-anak ko sa Metro Manila, kapag luluwas ka ng Manila, magpapabili ng isang case ng litro ng mga soft drinks. Oo, dahil iba daw ang lasa nung yung debote, no, na nabibili dito sa Pangasinan. Kasi parang iilan lang yata yung lalawigan, no, na mayroong ganyang bottling company. Hindi daw kasi masarap yung pong nandoon sa mga plastic bottles. Ibang-iba yung tamis noong pong soft drinks na yan. Yung soft drinks na yan ginagawa dito sa bayan ng Kalasyaw. Kaya iba yung lasa din, ano? Ganon din yung tamis niya, ganon sa puto. So duda ko dyan, yung tubig talaga, yung nagmumula sa ilalim ng lupa dyan sa bayan ng Kalasyaw, yung aquifer, no? Matamis yan. Siguro dahil na rin dun sa isa kasing ilog dyan, yung Sinukalan River, na pagdating naman sa Kalasyaw ay tinatawag na nilang Marusay River. Isa yan sa mga longest at pinakamalaking ilog, no, na nagtatraverse sa Pangasinan. Iyang Sinukalan River nanggagaling pa yan hanggang sa Benguet, no, sa bundok. Pero wala po yung dam, no, di gaya ng Agno River na nagtatraverse naman mula doon sa may Bayambang, San Carlos at lalabas ng Lingayen. Itong Sinukalan River na dumadaloy papunta ng Kalasyaw ay yan din yung nakikita niyong ilog dito sa Dagupan City na tinatawag naman nating Pantal River, no, at lumalabas yung bunganga niyan dito palabas sa may Bunuan, ano. At syempre going back doon sa puto, talagang yan ang bibigyang pansin, ano, para makapag-attract po ng maraming investments din, 'di ba? Very simple lang naman 'yon. Yung mga micro, small and medium enterprises talagang kumikita rin po sila diyan at nakakapag-employ sila ng maraming locals, no, para gumawa nitong puto. Kako nga, mas maganda rin yan kung magkaroon yan ng mga parang mobile tindahan, ano, sa Baguio, sa La Union. Siyempre, yung mga pupunta ng Baguio, La Union, hindi po kasi yan dadaan dito sa Kalasyaw. Kaya maganda kung meron silang mga roving center, no, mga pasalubong center ng Kalasyaw Puto diyan sa Baguio City, no, sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, at diyan sa Manawag, no. At alam nyo, konektado kasi ang Manawag din sa TPLX, no? Kaya lahat ng halos pumupunta na turista papuntang La Union o kaya ay Baguio City ay laging dumadaan muna dito sa bayan ng Manawag. Kaya napakaswerte ng mga bayan dito sa Pangasinan, no? Dahil meron silang mga kanya-kanyang angking produkto, no? At mga angking biyaya na kung tawagin, no? Yan nga sa Kalasyaw, white gold kung tawagin, no? At dyan naman sa bayan ng Manawag. Congratulations din kay Manawag Mayor-elect, no? Dr. Ming Rosario. At siya rin ay nasa kanyang ikalawang termino na, tulad ni Mayor Carl Christian Vega. At sana ay magtuloy-tuloy, no, yung progreso. Naramdaman siguro ng mga taga-Manawag na nagiging maayos ang kanilang pamumuhay sa ilalim po ng pamumuno ni Mayor Ming Rosario.
At syempre, malaking biyaya po na ang bayan ng Manawag ay mayroong pilgrim site, no? Yung pinupuntahan po ng ating mga deboto, mga relihiyoso, no? Mga Romano Katoliko, yung pong Our Lady of Manawag, no? Isa pong miraculous Our Lady of Manawag po talaga, isang miraculous na saint, ano? At alam nyo, marami pong humihiling dyan sa paggaling ng kanilang mga sakit, no? Pagkakapasa sa mga board examinations, at napakaganda ng ibinibigay na biyaya niyan dyan sa mga maliliit na negosyante sa bayan ng Manawag. At syempre, ngayon nga, sa panahon ni Mayor Ming Rosario, talagang nakikilala na rin ang Manawag bilang isa sa mga yan na yata ang blessing capital of car blessing capital of the North, dahil halos lahat ng mga bumibili ng sasakyan o kaya nais magpa-blessing ng kanilang mga motorsiklo, sasakyan, para sa mas maingat na paglalakbay, syempre, diyan sila pumupunta. Biruin nyo, nakaka 60,000 transient sila o visitors, no, kada linggo. At sa isang taon nga, malaking porsyento dyan ng local economy ay nagmumula po sa mga turista, no, mga pilgrims. At sana maayos din yung trapiko at magkaroon ng maluwag-luwag na mga parking spaces. Dahil malit lang naman na bayan ng Manawag, pero yan naman ay unti-unti ding sinusolusyonan ni Mayor Ming Rosario. Kaya sana, no, magtuloy-tuloy yung pakikipagtulungan ng mga taga-Manawag sa kanilang mga lokal na pamahalaan, no, sa kanilang mga bagong halal na konsehal at mga vice mayor, no, para magtuloy-tuloy yung kanilang progreso din, di ba? At syempre, congratulations din, dahil ito pong si Mayor Leopoldo N. Batawil, ay very gentleman talaga, gentleman-like talaga yung kanyang inaasal, dahil ngayon nagpre-prepare na rin po sila na mag-transition at ipasa yung mga responsibilidad sa paparating na bagong administrasyon, ano? At pinagmamalaki nga po ni Lingayen Mayor Leopoldo N. Batawil na iiwan po niya ang Lingayen, no, ang capital town of Lingayen, na walang utang, no. Yan ang isa sa mga napakagandang nagawa po, no, ni Mayor Leopoldo N. Batawil, yung walang pagkakautang pero nakapagpapagawa sila ng mga iba't ibang gusali, no, base pa rin yan sa kanilang budget, ano. Maliit lang naman ang budget ng Lingayen, pero talagang pinatunayan din ni Mayor Paul Batawil, no, kapag wala pong korupsyon, no, sa isang pagpapatakbo ng pamahalaan, talagang naibibigay yung serbisyo sa taong bayan. Biruin ninyo, nakabili po sila ng 32 no, na mga sasakyan para sa bawat barangay diyan po sa Lingayen. Lahat po yan, hindi po yan inutang, ano, at paid in cash. So very proud si Mayor Paul Batawil na iiwan niya ang Binmaley, itatransfer niya ang kanyang upuan, no, ng walang pagkakautang, walang sakit ng ulo, no, saka all in place, ika nga. At nakilala na rin ang bayan ng Lingayen dahil sa iba't ibang mga festivals nito, at ang pinagyaman pang Bagoong Festival na taon-taon ay sinicelebrate po, no, during his 6-year term as Lingayen Mayor. Kaya kinocongratulate ko si Mayor Paul Batawil, no, dahil sa kanyang napakagandang hangarin para sa bayan ng Lingayen. Ang inaasam lang natin, syempre, no, mapangalagaan ang bayan ng Lingayen, no, at mabigyan ng maayos na pamamalakad para hindi naman masabing mapabayaan yung bayan ng Lingayen. No, nakita naman natin, no, yung mga plaza nagkaroon na ng mga makukulay na halaman, di ba? Yung kanilang dating open na auditorium
ay mayroon ng silungan, no, para kahit mayroong event at umulan, hindi po nababasa yung mga taga-Lingayen. No, isa yan sa mga proyekto dyan. No? At mayroon din mga RHUs, no, yung Rural Health Unit, at kahit kasagsagan ng pandemya, dire-diretso yung pagpapatayo ng mga gusali para lang magiging maayos yung serbisyo publiko. Maging ang MSWDO, MDRRMO, no, ay nagkaroon din ng mga bagong gusali. At yung pagkakaroon ng cold storage facility, no, isa yan sa mga remarkable na nagawa po ni Mayor Paul Batawil. No, kaya sana magpatuloy, no, yung magagandang proyekto para sa mga taga-Lingayen. At syempre binabati ko rin si Bugalyon Mayor Priscilla Meli I. Espino. Magandang hapon, ma'am. At tayo naman ay talagang napahanga din po, no, sa inyong edad. Talagang nagsilbi kayo sa bayan ng Bugalyon ng 2 termino at hindi nyo po sila binigo, no, at tuloy-tuloy po ninyong nakukuha yung Seal of Good Local Governance mula sa DILG. Yan ang tinuturing na Mother of All Awards, no? Isa sa mga pinakamimithing award mula sa DILG, isang pagkilala, no, sa maayos at diretsong pamumuno po ng mga lider, no, tulad po ni Bugalyon Mayor Priscilla Meli I. Espino. At ang pagmamahal ng isang tunay na ina ay lagi pong nandyan at naramdaman naman ng mga taga Bugalyon. No, sana ay magpatuloy, no, yung progreso dyan sa bayan ng Bugalyon at syempre, no, tapos na ang halalan. Sana ay wag personalin, no, yung mga supporters ng ating mga kandidato na hindi nagwagi. At ganyan din sa bayan ng Binmalay, meron ding pakiusap, no, si Vice Mayor Simplicio Rosario na nagbitiw sa kanyang posisyon bilang vice alcalde at natalo bilang mayoralty candidate sa bayan ng Binmalay. Nakiusap siya, no, na sana ay wag pag-initan yung mga supporters, employees ng gobyerno diyan sa Binmalay at mga supporters at yung mga barangay officials, no. Syempre, ganyan naman, no, one day lang naman ng eleksyon at sana ay kalimutan na ang lahat. Yun yung isang rason ni Vice Mayor Simplicio Rosario kaya siya nagbitiw para magkaroon ng matiwasay na pamumuno dyan sa Binmalay at maiwasan na yung pagkakahati-hati, no, at pagkaroon ng pagkakaisa na ang lahat ng mga taga Binmalay. Bueno, oras po natin, 5:35 na ng hapon. Tayo po ay magbabalik. Makalipas lamang po ang ilang patalastas. Ang putak-putak ni Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang putak-putak ni Iren Sunata. All I dream of is your eyes. San ang putak-putak ni Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Macandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimanggana ka, ha? Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan Caravan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palibad!
palitan Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang araw Pangasinan. Muli po nagbabalik ang programa ang API, Ligwas Pangasinan Ilocano. At ako pa rin ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Samantala, narito po muna ang mga balitang dapat nyo pong malaman ngayong araw ng Huwebes. Tolentino at Revilla formal nang nag-concede sa senatorial race sa nakalipas na midterm elections. COMELEC inilarga ang random manual audit sa mga balota. Pagtatanggal ng K-12 program, fake news ayon sa DepEd. Higit 230,000 PNP personnel tatanggap ng mid-year bonus. Mga programa ng gobyerno pinabibilisan ni PBBM. At sa ating balitang pampalakasan, Boston pinwersa ang Game 6 sa kabila ng hindi paglalaro ni Jason Tatum. Serye babalik na sa New York. Narito na ang detalye ng mga balitang yan. Formal na nagpahayag ng kanilang pagkatalo sina Senator Francis Tolentino at Senator Ramon Bong Revilla Jr. matapos na malaglag sa Magic 12 sa katatapos lamang ng midterm elections. Sa kanilang mga naging pahayag, nagpasalamat ang mga senador sa kanilang mga taga-suporta at nanawagan ng pagpapanatili ng pagkakaisa sa kabila ng kanilang pagkatalo. Ayon kay Tolentino, nahirapan umano siyang ipaliwanag ang mga issue na kinakaharap ng bansa, lalo na patungkol sa katubigan at soberanya ng West Philippine Sea. Kahit na siya na lamang anya ang nag-iisa nagpapaliwanag ng importansya nito sa mga mamamayang Pilipino. Kasunod nito ay nanawagan siya sa susunod na kongreso na ipagpatuloy ang laban ng Pilipinas ang kanilang mga naumpisahan na efforts para mapanatili ang soberanya ng Pilipinas, lalo na sa kanilang laban sa mga makapangyarihang bansa tulad ng China. Sa kabilang banda naman, isang pribilehiyo namang maituturing para kay Revilla ang pagkakaroon ng pagkakataong makapaglingkod sa bansa.
Anya, ngayong tapos na ang panahong ito ay makita sana ng mga Pilipino magkaisang muli sa ilalim ng iisang bandila. Matatandaan naman na tumakbo sa ilalim ng bagong alyansa ng kasalukuyang administrasyon ang mga senador at kasalukuyang nasa mga pwesto na number 25 itong si Tolentino habang nasa 14 naman si Revilla. Samantala, sinimulan na ng COMELEC ang random manual audit ng mga balota na ginamit noong midterm elections. Bahagi pa rin ito ng Transparency Initiative na ipinag-uutos ng batas. May 27 ballot box ang sumailalim sa random manual audit nitong araw. Ayon sa COMELEC, 764 ballot boxes mula sa iba't ibang mga voting precincts nationwide at isa mula sa overseas ang sasailalim sa random manual audit. Inaasahang tatagal ito ng 45 days kung saan mahigit 200 guro ang sinanay ng COMELEC para sa pagsasagawa ng pag-audit sa isang hotel sa Pasay City. May kasama rin sa auditing ng mga verifier mula sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV at National Citizens Movement for Free Elections or NAMFREL. Sa isang briefing, sinabi ni COMELEC Chairman George Garcia na susuriin ng random manual audit ang accuracy ng automated counting machine o ACMs at kung tumutugma o hindi ang mga balota sa resulta ng election returns. Sa iba pang balita, pinabulaan na naman ng Department of Education ang mga ulat na aalisin na umano ang K-12 program para sa school year 2025-2026. Ayon sa payag ng DepEd, quote, the post circulating on social media about the elimination of the K-12 program in the upcoming school year 2025-2026 is fake news, unquote. Good news naman, nasa mahigit 230,000 uniformed at non-uniformed personnel ng Philippine National Police o PNP ang makakatanggap ng kanilang mid-year bonus nitong Huwebes. Uy, kaya pala ma-traffic. Ayon sa PNP, aabot sa 7.7 billion pesos ang pondo para sa kabuang 230,925 na mga tauhan ng PNP sa buong bansa ang inilaan ng DBM para sa layuning ito at direktang na-credit sa kanilang land bank, ATM, payroll accounts. Ang mid-year bonus ay katumbas ng isang buwang basic salary at ibinibigay sa mga personnel na nakapaglingkod ng hindi bababa sa 4 na buwan mula July 1 ng nakarang taon hanggang May 15 ng kasalukuyang taon at nananatili pa rin nasa aktibong serbisyo sa petsang iyon. Sakop nito ang mga pulis, cadets at non-uniformed personnel ng organisasyon. Ayon naman kay PNP Chief General Romel Francisco Marbil, ang agarang pagbibigay ng bonus sa mga pulis ay base na rin sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na unahin ang kapakanan ng mga kawani ng gobyerno, partikular na po ang PNP. Sa iba pang balita, pinabibilisan naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga prioridad na programa at mga proyekto ng pamahalaan para pakinabangan ng taong bayan. Ipinatawag ng Pangulo sa palasyo nitong Huwebes ng umaga ang ilang miyembro ng gabinete at tinalakay ang mga proyektong kailangang unahin at maipatupad agad. Ayon kay Department of Transportation Secretary Vince Dizon, mga programang malapit sa sikmura at pangunahing serbisyo ang kanilang tinalakay at nais ng Pangulo na maipatupad agad. Hindi naman lahat ng miyembro ng gabinete ang dumating sa pulong dahil may ibang mga naunang appointment. Bukod kay Dizon, dumating din sa palasyo sina DA Secretary Francisco Chu Laurel Jr., DILG Secretary John Vic Rimulya, DSWD Secretary Rex Gatchalian, DepEd Secretary Sonny Angara at mga kinatawang opisyal mula sa Department of Health, DTI at DICT. May panawagan naman ng COMELEC, no? Pinapaalalahanan po ng COMELEC ang lahat ng kumandidato sa nakalipas na halalan 2025
na magsumiti na umano ng kanilang Statement of Contributions and Expenditures o yung SOSE hanggang June 11. Sinabi po yan ni COMELEC spokesperson Atty. Rex Laudianco na mandato sa batas ang paghahain ng SOSE ng lahat ng kandidato 30 days matapos ang halalan at wala po itong extension. Ayon kay Laudianco, malinaw sa sunod-sunod na desisyon ng Korte Suprema na walang kapangyarihan ng COMELEC na baguhin ang period na inilaan para sa paghahain ng SOSE dahil batas mismo ang nagsabi nito. Ipinaalala rin ni Laudianco na hindi maaaring maghain ng SOSE sa pamamagitan ng email o registered mail dahil hindi nila ito tatanggapin. Paliwanag niya, kailangan ng physical verification ng mga orihinal na dokumento, pirma at mga resibo sa SOSE. Nagbabala rin siyang ang mga nanalong kandidato subalit hindi nakapaghain ng SOSE ay maaaring hindi makaganap sa napanalunang posisyon. Sinabi rin niyang kahit ang mga natalong kandidato ay hindi exempted sa paghahain ng SOSE. Ayon pa kay Laudianco, ang mga hindi makakapaghain ng SOSE sa unang pagkakataon ay pagmumultahin habang ang hindi makakapagsumiti nito sa ikalawang pagkakataon ay posibleng mapatawan ng perpetual disqualification sa public office o yung hindi na makakatakbong muli sa anumang posisyon sa gobyerno. Malinaw yan ha. Kaya tapusin nyo na yung inyong mga SOSE, mga kapaborito, mga kumandidato, mga nanalo man o natalo man, kailangan po isubmit yan before June 11. Mas maganda. Alam nyo naman na ugaling Pinoy, hinahabol na naman ang deadline. Mahilig tayo sa deadline. Samantala sa ating balitang sports, penwersa ng defending champion na Boston Celtics ang Game 6 sa serye nito kontra New York Knicks matapos dominahin ang Game 5 sa kabila ng hindi paglalaro ng star player na si Jason Tatum. Gumawa ng all-around performance ang 2024 Finals MVP na si Jaylen Brown na kumamada ng 26 points, 11 assists at 8 rebounds habang 34 points naman ang pinoste ng small guard na si Derek White. Nagawa ng Boston na dominahin ang laban sa kabila ng limitadong paglalaro ng big man na si Kristaps Porzingis. Bagaman naging starting center si Porzingis, naging bench na lamang siya sa second half at sa pagtatapos ng laban ay tanging 1 puntos at 1 rebound lamang ang kanyang naiambag. Naging matagumpay ang second half run ng Boston dahilan upang iposte ang 25-point lead sa pagtatapos ng laban sa score na 127-102. Sa pagtatapos kasi ng second quarter ay all 59 ang score ng dalawang team. Ngunit sa third quarter ay gumawa ang defending champion ng 32-17 run at ipinoste ang 15-point lead. Tuluyan pang lumaki ang hawak na kalamangan matapos iposte ng Boston ang dominanteng opensa sa fourth quarter at nagawang ipasok ang kabuang 36 points habang 26 lamang ang naging kasagutan ng New York Knicks. Sa pagkatalo ng New York Knicks, nasayang ang 22 points ng guard na si Jalen Brunson at 24 points ni Josh Hart. Wala ring Knicks player na nakagawa ng double-double performance di tulad ng mga nakalipas nitong laro. Tanging 36% ang overall shooting na nagawa ng Knicks habang impresibong 53% naman ang pinakita ng defending champion kasama ang 22 3-pointers na naipasok. Samantala, babalik naman sa home court ng Knicks ang do or die na Game 6. Kung magkakaroon ng Game 7, babalik muli ito sa court ng Celtics. Maaksyon ang NBA Games. Ano kaya? Maabot kaya sa Game 7? Sino ba mga maka-Boston Celtics dito at maka-New York Knicks? Sigurado mga naghahanap na ng pagkakasahan ng mga yan. Mayroon tayo nabasa sa Official Gazette of the Philippines, Republic Act number 12203 series of 2025. O yung an act increasing the bed capacity of the Region 1 Medical Center in the city of Dagupan, province of Pangasinan, from 600 to 1,500 beds.
and appropriating funds therefore. So, yan ha. Magandang balita po ito sa lahat ng kapaborito po natin. Dahil mula sa 600 bed capacity ng Region 1 Medical Center, ito po ay natatagpuan dito sa Arellano Street, Dagupan City, ay pinirmahan na po ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na gawing 1,500 bed capacity. Itong Region 1 Medical Center, more than one half, no? O more than 600 yung itinaas, no? Galing ha, 900 additional beds ang magkakaroon dyan sa Region 1 Medical Center. So hopefully, no, magiging conducive at maayos ang magiging kalagayan ng mga pasyente po na pupunta dyan sa Region 1 Medical Center, given, no, na may mga karagdagang 900 na beds, no, para po sa mga pasyente, no, dahil nakita nyo naman dahil sa ganda po ng medical service sa Region 1 Medical Center, napakarami pong pasyente ang pumupunta po riyan, no? Hindi lang po sa Pangasinan o Dagupan City, maging sa mga karatig lalawigan po ng La Union at Tarlac at sa may Baguio, dyan din po sila nagpapatingin. No, kaya nararapat lamang na talagang i-increase na yung bed capacity po dyan. At syempre yung annex doon po sa Bunuan, unti-unti na ring sumisikip, no? Kaya maganda po na patuloy ang pagkakaroon ng mga improvements, pagtatayo ng mga gusali para ma-accommodate po yung mga dagdag, no? Dagdag na pasyente. At kapag ganyang dumarami ang pasyente, importante rin talaga, no, na magkaroon din ng mga karagdagang doktor, karagdagang mga nurses. Kaya magandang balita po ito para sa ating mga kapaborito, lalo na dun sa mga licensed nurse, di ba? Yung mga licensed medical technologists, licensed PT, mga licensed medical allied medical professionals, pwede po kayong makapag-apply po dyan, ano? Kaysa pupunta kayo sa ibang bansa at doon kayo, syempre hindi naman natin sila masisisi, kanya-kanya po yan, no? Gusto nilang kumita ng mas maganda, kaya sila nag-abroad. Ang sinasabi ko rin, syempre, no, ibang-iba pa rin yung pakiramdam na tayo ay magsilbi muna, no, sa ating bayang tinubuan at makapag-serbisyo tayo kahit naman 2-3 taon, no? Ang dami rin naman tayo mga nurses, no? At syempre, hindi naman ganun kalakihan ang sahod ng mga nurses sa Pilipinas, pero meron namang sapat din, ano? At sana magkaroon din ng karagdagan ng mga doktor, ano? Sana magkaroon na ng batas na libre ang pag-aaral ng medisina. Kailangan na kailangan po natin ng mga karagdagang doktor at mga pasilidad. Kasi biruin nyo yan kung ilang milyon na ang mga Pangasinense ngayon. Mahigit 3 milyon. No, mahigit 3 milyon ang mga Pangasinense. Dagdag nyo pa yung mga pasyente mula sa Tarlac, mula sa Baguio, Cordillera, mula sa La Union, Ilocos Sur, na pupunta po rito, no, para makapag-avail ng kanilang gamot, paggamot or treatment. Kulang ang mga doktor, no? At syempre, yung mga government employees, meron kayong parating na mid-year bonus, no? Kaya ngiti-ngiti naman tayo dyan, okay? May nakita tayong post kasi kanina, ang susungit daw ng mga government employees. Hindi ko na sabihin kung saan, no? Importante syempre mga kapaborito, no? Lalo kapag tayo ay nasa public service, kahit sabihin natin na meron tayong mga personal na problema at dahil naman tayo ay mga public servant, kailangan din po natin, ano, na magpakita ng kabutihang asal, no, respeto sa ating kapwa para naman magkaroon ng maayos na samahan, ano. Hindi yung napupuno yung mga social media ng mga hate, no, ng mga galit, no,
Alisin na po natin yan. Toxic po yan sa katawan. Toxic po yan sa isipan, mga kapaborito. Bagamat syempre hindi natin ini-invalidate yung mga complaints po ninyo. Ayos naman yan Syempre feedback mechanism po yan para ma-improve din yung serbisyo ng ating mga public servants. Kaso syempre danin natin sa maayos na pagpoposte, Huwag tayong masyadong I'm sure gusto rin nating magkaroon ng maayos na serbisyo, diba? Gusto lang natin ba sumikat? Hindi naman siguro, diba? Pero importante na naipaparating natin, yung ating mga hinaing din. Yun nga lang, let's do it the proper way, para hindi kasi maganda yung masyadong galit, masyadong hatred sa sarili, towards someone. Kaya ang dami-daming nagpapatayan sa kalsada yung mga road rage na yan, naiipon mo sa inyong isip at katawan yung galit, tapos maipit ka sa mga traffic, iinit agad ang ulo, Kaya yung anger management kailangan panoorin niya. Mabait naman talaga ang DBP, syempre. Ano yan sa ospital yung tinutukoy ko? Meron mga masusungit daw, Kuya Ian, dyan sa DBP lagi nakangiti ang mga tellers natin dyan at very accommodating, maging sa iba't ibang mga banks din, mga private banks, mga public or government banks, syempre financial institution yan. Kasi may mga hospitals talaga, may mga hindi naman natin siguro ewan ko, isipin na lang natin din, siguro pagod na rin. Pero paano ba 'yon? So maganda siguro may solusyon diyan kung baka naman mag-isa nila nag-shift. So nasa management din 'yan ng mga personnel natin. Baka diretso na nag-shift yung nagjo-duty yung empleyado, talagang mapapagod na yan, baka mahimatay naman na yan. Pero syempre kapag ganyang nasa medical field, wag tayong magsungit. Mas maganda pa rin kung we put up a smile. Sabi nga ni Dr. Ashok Vasandadi, ang ating life coach, isang ngiti mo lang, talagang magbabago rin talaga yung perception ng isang tao towards life. Yung may makasalubong lang kayo maski mag-eksperimento kayo dyan sa mall o ngumiti kayo sa isang random person hindi nyo kilala, it feels good, diba? Or kayo man, vice versa, kung kayo man ay mangitian ng taong hindi nyo kilala, bukod sa baka kayo ay matakot, baka stalker pala, diba, nakakagaan ng loob na kayo ay ngitian at kayo ay ngumiti rin sa mga taong ganyang may positive outlook sa buhay. Importante yan, yung magandang perception sa buhay kahit ang dami-dami nating problema sa buhay. Dahil alam nyo, hindi naman natin matatanggal ang problema sa buhay. Nandyan lang yan. Kanya-kanya lang approach sa problema. Di ba mga kapaborito? I hope you all agree, di ba? At sa prosesong yan, do not lose your kindness. Maging mabait tayo lagi. Hindi natin alam kung ano-ano yung mga pinagdaraanan ng mga taong nakakasalamuhan natin. Bueno, oras natin alas 6 na po ng gabi, magdarasal na rin po tayo ng Angelus maya-maya lamang. Bukas Biyernes, babalik po tayo. Ako po ang inyong public servant sa radyo. Ito po ang programang napakilala ba ako? Jonathan Ortega. Ito po ang programang Api, Aligwas, Pangasinan, Ilocano. Nagsasabing maraming salamat at magandang gabi, kapaborito. Magandang gabi sa inyong lahat. Nakikiusap kami na tumigil muna sa